Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inanunsyo ng Department of Public Works and Highways o DPWH nitong September 30 na 8 bidders ang lumahok sa bidding para sa Contract Package 1 o CP1 ng Bataan-Cavite Interlink Bridge. Sa isang pahayag, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na opisyal na binuksan ang price bid sa proyekto na naka-livestream upang matiyak ang transparency, public access at accountability alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabilang sa bidders ang Beijing Urban Construction Group Company, DM Consunhi Incorporated, China Harbor Engineering Company, Sino Road and Bridge Group Company, EEI PMI Joint Venture, POSCO ENC Santa Clara Joint Venture, China Wu Yi Company or Fujian Road and Bridge Construction Group and Company Consortium, at Yunnan Road and Bridge Construction Group and China Civil Engineering Construction Corporation Joint Venture. Nauna nang isinumite o naisumite at binuksan ang technical bids noong May 20 sa DPWH Central Office. Sakop ng CP1 ang konstruksyon ng Bataan Land Approach na gagastusan ng 7.25 billion pesos. Kasama sa major structure components, ang Trumpet Interchange na magdudugtong sa Roman Highway, Roman Interchange Bridge, Alas Asin Main Bridge, Alas Asin Overpass Bridge, Mount View Overpass Bridge, Mount View Waterway Bridge at ang Bataan Land Viaduct. Ang 32.15 km BCIB project ang magiging pinakamahabang tulay na tatawid ng katubigan sa bansa. Target nitong paikliin sa 45 minutes ang biyahe mula Bataan hanggang Cavite at paluwigin ang matinding traffic sa Metro Manila. Sa State of the Nation address ni PBBM nitong Hulyo, tiniyak niya na sisimulan na ang konstruksyon ng modernong tulay bago matapos ang taon. Ang kabuuang proyekto ay popondohan ng mahigit $3 billion ng Asian Development Bank at ng Asian Infrastructure Investment Bank. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.